Sa video na ito ay malalaman mo kung ano itong mga lason o nagiging parasite na sumisira sa bawat tao upang unawa ng tao na matagal nang itinanim umpisa pa pagkabata mo sa sarili mo o sa karamihan ng tao. Upang maging aware na tayo ng husto, maalis na natin ito at mapalayas na natin ito dahil ito mismo ang pinagmumulan ng paulit-ulit ng hindi magandang nararanasan ng bawat tao na worry, takot, lungkot, guilty sa sarili, o galit, o stress, o tinatawag na problema. Mapagpalang araw, ako nga pala si Bert at gusto kong ibahagi sa iyo ang biyaya na nakuha ko na mas mahalaga pa sa pera o ito o pinakamahalagang biyaya sa bawat tao kapag makuha ito. At itong video na ito ay karugtong doon sa kung ano ba ang pinakapuno o minadahilan kung bakit nakakaranas ang mga tao ng hindi maganda sa sarili. Tulad ng worry, takot, lungkot, guilty sa sarili, galit o stress o tinatawag na problema. At dahil mahigit 90% ng tao dito sa mundo ay hindi nila alam na nakakulong sila sa invisible na kulungan. At ang invisible na kulungan na ito ay mayroon itong pinakamataas. Ito yung warden na pinakamataas sa kasamaan. At mayroon itong mga alagad o mga servants kasama sa nagpapatakbo nito na hindi nakikita ng mga taong nakakulong dito. At yung mga yun ay may daladalang lason o poison na sumisira sa bawat tao. Doon sila kumukuha ng lakas sa panlilinlang ng mga tao upang hindi makita ang invisible na kulungan. Kaya't hindi alam ng mga tao na nakakulong sa invisible na kulungan na matagal nang nakatira pala ang mga servants na ito sa kanilang sarili, sa kanilang pangunawa. Kaya lalo nilang hindi nakikita itong invisible na kulungan. Ang akala nila ay sila na mismo ang nagdidesisyon sa buhay nila, sa mga gagawin nila, sa pagpili nila ng mga bagay na gusto nilang mabili, makuha, sa pag-abot nila ng mga sinasabi nilang pangarap sa material na bagay. Ang akala nila ay sila na mismo ang nagdidesisyon nito. Hindi nila alam, sangay ito. Isa itong parte o layer ng invisible na kulungan upang maikulong lalo ang bawat tao. Dahil napakalawak po nito, kailangan mo lang talaga itong alamin, unawain at intindihin. Kaya't anuman ang narating natin sa buhay na sinasabi ng karamihan, naabot sa buhay o profesyon mo sa buhay o posisyon mo sa buhay, kahit ano pang dami ng nakuha mong material na bagay o pera, lagi ka pa rin makakaranas ng hindi maganda sa sarili katulad ng stress, o worry, takot, o guilty sa sarili dahil sa maiisip mo lagi yun na laging may kulang sa sarili mo. Kahit napakarami mo ng pera, kahit napakarami mo na sa material na bagay, lalabas at lalabas pa rin yan. Mararamdaman mo sa sarili mo na may kulang, may hinahanap ka pa rin at yan ang totoo. At malalaman mo lang yan, makukuha mo lang yan kapag nakilala mo na yung sarili mo kung sino ka mismo. Dahil ang kulang na yan, nandyan mismo yan sa sarili mo, nasa puso mo at nasa pangunawa mo. Hanggat hindi mo nakikilala ang sarili mo, magiging alipin ka o patuloy kang nakakulong sa invisible na kulungan o masamang sistema dito sa mundo. At sa karamihan ng tao, nakakagawa sila ng hindi maganda sa kapwa dahil lang sa kakahabol ng material na bagay o anumang profesyon o posisyon sa sarili. Para saan? Para lang masabi na successful kang tao. Para lang masabi na magaling kang tao. Nakuha nga nila ang gusto nila sa buhay nila. Minsan, nakuha pa nila ito sa hindi magandang paraan na nakahagawa sila ng hindi maganda sa kapwa, na tinatawag na nakakatapak sila sa kapwa, nakakasira sila ng kapwa. Ngunit, sino ba talaga ang nakinabang? Walang iba kundi ang invisible na kulungan. Dahil karamihan ng tao sa kakahabol ng material na bagay, mayroon silang nakakalimutan ng napakahalaga na dapat na makuha. Ito ay ang makilala yung sarili, makilala mo yung sarili mo kung sino ka. Napakaraming tao, umpisa sa pagkabata pa, alipin na talaga sila ng invisible na kulungan dito sa mundo. Napakaraming sangay nito, napakaraming layer nito. Na katulad sa paaralan, ang bata pa, nandun na yung stress, nape-pressure na yung utak ng bata. Dahil sa kakahabol ng may maipakita na magandang grades, di ba? Hanggang sa kailangan mo lang pumili kung anong kurso ang makuha mo upang maganda daw ang kita kapag nagtrabaho na. So, nandun pa rin yung training ka bilang maging alipin, taga-trabaho. Nandun yung laro ng sistema. Kaya't kung sino may mga nakuhang certificate o degree, andun yung palakpak ng tao. Pero palakpak lang naman kapag nakatalikod, gumagana na yung lason sa sarili. Binabala ka pa lang ng magulang mo
na maging anak o maging tao dito sa mundo, una sa tiyang kapaman lang ng nanay mo ay scripted na ang buhay mo dito sa mundo. Dahil sa kung ano ang magiging pangunawa ng mga magulang mo, paniniwala nila, sinasamba nila o ginagawa nila, maging lugar na kalalakihan mo ay magiging ganun ka rin. Kung ano ang ginagawa ng karamihan, magiging ganun ka rin. Dahil ang akala nila, yun ang tama. Hanggang sa kailangan mo nang mag-aral upang magtrabaho. So, doon pa lang sa part na yun, doon mo na makikita na kinontrol na kagad yung pangunawang ng tao upang maging alipin, mag-aral, magtrabaho. So, hindi ko sinasabi na hindi po pwedeng magbawal na mag-aral. Ayon sa sistema natin dito sa mundo, kung wala ka talagang ibang mapagkukuhanan pa ng source of income, kailangan talaga ang trabaho. Ngunit, gagawin lang natin ito nang hindi tayo nape-pressure, hindi natitensyon ang isip. Kayang-kayang makuha naman ito. Kaya mo naman makapagtapos ka ng pag-aaral, kaya mo naman makuha isang bagay na hindi mo na kailangan, i-stress ang sarili mo. At hanggang sa pagtanda, napakahaba ng panahon sa pag-aaral. Andun yung stress, umpisa sa pagkabata, elementary, high school, hanggang college. Hanggang magtrabaho, nandun yung stress. Andun yung paikot-ikot na nangyayari, na pressure sa utak, stress, worry, lungkot, takot, guilty sa sarili. Dahil yun mismo ang sistema, isa yan sa layer ng pagmaniover ng invisible na kulungan upang lalong hindi makita ito ng mga nakakulong dito. Kaya't di ba, kung anong ginagawa ng karamihan, nandun yung palakpak ng tao, na kapag hindi ka tumulad sa karamihan, sa ginagawa ng karamihan, anong sasabihin sa'yo? Wala kang pangarap na tao, isa kang rebellious na tao. Totoo kaya o hindi? Pinakauna na itinanim sa atin sa pangunawa ng tao na hindi alam ng karamihan na pinakamatinding nagbibigay ng paulit-ulit na hindi magandang nararanasan ng bawat tao. Ito na yung kapag ipinanganak ka na, kapag binigyan ka na ng pangalan, doon na mag-uumpisa ang pagmanipula o pagkontrol ng gagawin mo dito sa mundo. At doon na mag-uumpisa na titira sa'yo ang mga servants ng invisible na kulungan nang hindi mo nalalaman. Dahil doon na mag-uumpisa na kontrolin ang pangunawa mo. I-program ang isip mo kung ano ang gagawin mo. Pag binigyan ka na ng pangalan, kung ano ang pangalan mo, yan na ang kailangan mong ingatan. Yan na yung karakter mo. Magkakaroon ka na ng ego. Yan na yung ego mo. Pag nagkaroon ka ng pangalan, nagkaroon ka na ng ego, di mo alam, nandun na bigla na kaagad na tumira sa'yo yung mga yun. Mga may daladalang lason o mga servants, engineer, technician sa sarili mo na kailangan kung anong ginagawa ng karamihan, yun din ang gagawin mo dahil yung karakter mo, kung sino ka, kapag hindi mo ginawa ang ginagawa ng karamihan, anong sasabihin sa'yo? Rebellious kang tao, wala kang pangarap, matigas ang ulo, hindi marunong makisama, hindi marunong makihalubilo. Habang nakatira na dyan sa sarili mo, yung mga may daladalang lason na sumisira sa pangunawa ng tao ang hindi mo nalalaman, ay ando na magkakaroon na gagana na mismo yung mga lason na yun, yung nakatira sa sarili mo. Titindi ng husto yung ego mo na ayaw mo nang masagasaan yung sarili mo kung sino ka. Sa ego na yan, napakarami ang pinagmumulan ng nangyayaring hindi maganda. Sa kahit saan man dahil sa ego ng bawat tao. Kapag mayroon ka ng ego, kinokontrol ka na o pinoprogram na ng husto, ang pangunawa mo habang lumalaki ka. At dito mo na mararanasan na gumagana na yung mga katira na lason o nagiging poison o na humisira sa bawat pangunawa ng tao. So hindi po ito magkasunod-sunod na kung sinong pinakamatinding lason o pinakamatinding manlinlang. Hindi kasi lahat po yan masama, lahat sila kasamaan. Lahat sila nagdudulot ng hindi maganda sa pangunawa ng tao sa bawat tao. Una, ito ay ang kasakiman. Napakatindi nito na lason na sumisira sa pangunawa ng tao, sa puso at pangunawa ng tao. Hindi mo alam na matagal na yan na nakatira dyan sa sarili mo. Dahil sa kasakiman, napakaraming mga tao na nakakagawa mismo ng hindi maganda sa kapwa at nakakaramdam ka rin ng hindi maganda nito, ng stress o problema dahil sa kasakiman. Kahit nga mismo sa pamilya, nararanasan ito. Dahil hindi rin nila ito nauunawaan. Kasi nga ito nga yung lason na nakatira. Dahil sa kasakiman, imbis na maging masaya ang lahat ay mayroon, ang lahat ay magkapantay-pantay na magkaroon. Dahil sa kasakiman, gusto niya sa kanya ang lahat. Hindi lang sa material na bagay. Kahit sa magkakapatid, di ba? Nandun lumalabas yung kasakiman, mapapira man yan, lupa, kung anong bagay man yan. Napakatindi pala nito na laso na nagkikreate. Kung mayroon ka nito, alisin mo na. O maging aware ka na sa ibang tao. Hindi man nila nauunawa, nakakagawa sila ng kasakiman. Ngayong alam mo na,
hindi ka na maapektuhan nito at huwag mo rin itong gawin sa kapwa. So, depensa mo na ito. Hindi lang ito kasakiman sa material na bagay, kundi mismong pagmamahal, emosyon, atensyon, mismong sa pamilya, nandun yung kasakiman sa atensyon, mismong sa magkarelasyon pa lang kayo, nandun yung kasakiman. Maging aware na tayo ng gusto upang mapalayas na natin ito o alisin na natin ito sa ating sarili. Dahil ito mismo ang isa sa lason o nagiging poison na matagal nang nakatira dyan mismo, sarili mo, sa puso mo at sa pangunawa mo. Kaya alisin na natin ito. Ano pa ang kasunod? Ito ay napakatindi rin na nagbibigay ng ulit-ulit na hindi magandang nararanasan sa bawat tao at nakakagawa rin ng ibang tao sa kapwa nila. Hindi maganda. Ito ay ang inggit o silos na matagal nang nakatira at o tumira dyan mismo sa sarili mo na lalong nagkakaedad ka sa mga nararanasan mo ay lalong tumitindi ang inggit at silos. Bigyan ko lang kayo ng ilang example. Bakit napakatindi ng pagdudulot? Kunwari na lang sa kapitbahay, di ba? Kapitbahay na lang muna. Dahil may inggit tayo, nakita mo na bumili ng isang gamit. Ikaw nakaupo ka lang, nagkakapi ka lang. Nakita mo lang siya, dumaan sa may bahay mo, sa may harapan ng bahay mo, nagkakapi ka lang. Biglang nasira yung araw mo, di ba? So, tawa ka kasi, biglang nasira yung araw mo kasi nangyayari talaga ito. O baka naranasan mo na ito, kung may inggit ka sa sarili mo, alisin mo na yan. Dahil may inggit ka sa sarili mo, imbis na nagkakapi ka, naisip mo masaya yung araw mo, biglang nasira yung araw mo dahil sa sitwasyon lang ito na nangyayari. Dahil sa inggit ng magkatabi ito, inggit o selos. Kahit nga kamag-anak pa natin, andun yung inggit na may mga bagay na nakuha talaga siya. Sa tamang paraan naman niya na nakuha. Imbis na maging masaya ka, gawin mong inspirasyon yun, matutunan mo kung anong ginawa niyang tama dahil nakuha niya yun, ay nandun yung inggit sa sarili mo. So, nagkikreate ito ng hindi maganda sa pangunawa natin. Kahit sa paaralan o kahit sa trabaho, ikaw na may inggit, andun, nararanasan mo sa sarili mo na hindi maganda. Kinikimkim mo sa sarili mo yung sama ng loob dahil sa naiinggit ka. Minsan nakakagawa pa yung ibang tao ng hindi maganda. Hilain lang pababa ang kapwa nila dahil naiinggit sila. O kaya minsan kahit hindi pa nga umaangat, pag nakikitaan nila ng potensyal ang isang tao na mas maraming talento sa kanila ito, ay hihilain nila ito pababa. So nangyayari ito kahit saan. Maging aware kayo ng husto nito. Ngayon, na alam mo na, alisin mo na ito sa sarili mo. Dahil, once na inalis mo na ito sa sarili mo, mababawasan na yung mararanasan mo na hindi maganda sa sarili mo dahil sa inalis mo na ito. Ngayon, maging aware ka na rin dahil sa napakarami pa ring tao ang hindi nila alam, may serban silang nakatira sa sarili nila na nagiging lason. Kaya maaaring gumawa pa rin ng ibang tao sa iyo ng hindi maganda dahil sa inggit. So, maging aware ka na. So wag ka na lang mang-asar din. Kasi minsan meron ding tao na ganun, di ba? Ngayon, ano pa ang kasunod? Ito na yung kompetisyon. Isang lason para sa ito sumisira sa bawat tao, sa pangunawang ng tao. Paano ko nasabi na isa ito sa pinakamatinding lason? Nabigyan ko kayo ng ilang example lang. Mismong pamilya, paaralan, una sa trabaho, o sa paaralan na lang, di ba? Kailangan pa ba talaga ng magkaroon ng first honor, second honor, valedictorian? Or dapat lang talaga matuto ang mga bata na pumunta doon, na mag-aral doon? Kaya nga yung paaralan nyo upang matuto. Kasi once na binigyan mo ng label ang bawat bata, nagkakaroon ng kompetisyon. May mga bata na nakatuon talaga ang kanilang pangunawa sa isang bagay kasi minsan advance sila mag-isip. Imbis na mag-focus sila dun sa bagay na yun, hindi nila pinapansin kasi nakapokus sila sa mas matindi pa pala. Ngayon, ang sasabihin ng iba, mahina. At may mga bata na minsan late lang talaga ang kanilang pangunawa dahil sa nakapokus nga sa ibang bagay, ay lalo silang pinanghihinaan dahil sa, palagi naman yan yung mataas yung isa na yan dahil sa kompetisyon. Pataasan ng marka, kailangan may maabot ito. Nandun yung pressure sa bata. Kaya karamihan, di ba nakikita nyo? Na kapag mababa ang mga marka, nandun yung making upang ungutya, pagtatawanan. Kaya lalong panghihinaan yung ibang bata sa sitwasyon. Dahil sa kompetisyon, di ba? Ngayon may mga magulang na hindi nila ito alam. Pinipilit nila yung bata na itulak, pinipilit nila sa bagay na hindi naman gusto ng anak, iba ang nauunawaan, iba ang pangunawa ng bata. Ngayon, anong nangyayari? Nape-pressure, nag-create ng gusto ng stress sa bata. O mismo magulang, nai-stress din dahil din sa nakikitang marka.
Kasi ang kung tutusin para sa akin lang ito, wag na dapat i-open mo yan, ituruan mo na lang yung mga bata. So kailangan yung alamin ito. Kahit nga sa palaro, ang sabi ng iba, sa sports lang, nangyayari ito. O paano ko nasabi na nag-create ito ng stress? Bibigyan kita ng paliwanag. Kasi ako naranasan ko rin ito. Sa team, group event na lang o group. Katulad ng basketball, bakit ito nag-create ng stress? Yung panalo, masaya. Yung talo, andun yung nararamdaman nila na hindi maganda. Dahil sa talo sila, nandun yung kantsaw, yung iba nagsusugal pa, pustahan pa, na bawal nga ang pagsugal, di ba? Nag-create mismo rin yan ng hindi maganda. Ngayon, kahit nga panalo, nandun pa rin yung stress, di ba? Kasi sa 10 na player, dahil sa kakahabol na manalo, lagi lang pinapapasok yung magaling daw sa shooting, magaling sa scoring. So sa lahat doon, yung magagaling lang daw. O ngayon, yung mga kasamahan niya, nagsuot pa yung ng sapatos, uniforme. Nakaupo lang din naman. So anong labas ng tagapalakpak lang? So wala na yung enjoyment, wala na yung experience ng ibang player. Dahil sa kakahabol ng manalo, dahil sa kompetisyon. So maganda kaya ba ito? Hindi. So bakit pinagsuot mo pa yun ng uniforme? Para ano palamuti? Paano kaya kung upang maging masaya ang lahat? O sige, may oras ka para maglaro, may oras ka rin para maglaro. So di natin nahabulin ang panalo. Laro lang kayo. Ito pa sa akin pang-unawa lang ito. Nakadepende pa rin yan sa'yo. Kasi nandyan ang kompetisyon. Nandyan ang lason. Yan ang sumisira sa kalooban o pang-unawa ng tao. Ikaw mismo, sa sarili mo mismo, nagkakaroon ng stress, nagdudulot niyan dahil yan sa kompetisyon. Nakikipag-kompetisyon ka sa ibang tao. Iba kasi ang mayroon kang gustong makuha sa na bagay o tinatawag na pangarap na dapat nakukuha natin yan sa tamang paraan. Yun ang hindi tayo nakakaranas ng stress. Yung hindi tayo nakakaranas ng pressure sa sarili. So alisin na natin ang kompetisyon kasi napakatindi nito na sumisira sa bawat tao upang unawa ng tao. At ano pa ang itong kasunod na lason o sisira na o nagiging parasite sa bawat tao, pangunawa ng tao? Ito yung kailangan mo daw na may papatunayan sa sarili. Ito yung maling paniniwala. Karamihan nito, ito ang sinasabi. Sino bang nagsasabi ng ganun? Ibang tao, di ba? So ibig sabihin, kailangan mong mapatunayan mo sa ibang tao. Hindi mo kailangan na may mapatunayan sa kanila. Kasi once na tinanggap mo yun na kailangan may mapatunayan ka sa kanila, parang naging audience mo sila, naging laruan ka na nila kasi gumagalaw ka dahil sa may maipakita ka sa ibang tao. Dahil kasi kailangan mo may mapatunayan sa kanila eh. Kailangan mo may maabot sa buhay daw eh. So, isa ito sa nag-create ng hindi maganda dahil sa maghahabol ka ng mga bagay, material na bagay o maging estado man sa buhay. Dahil lang sa may mapatunayan daw. Hindi mo kailangan ng may mapatunayan sa sarili. Mabuhay ka ng masaya, gumalaw ka ng malaya, gumalaw ka ng kung ano ang gusto mong gawin hanggat hindi ka nakagawa ng hindi maganda sa kapwa, hindi magdudulot ng masama sa sarili mo. Kasi once na hindi mo ito inalis na kailangan may mapatunayan ka sa sarili mo, ito mag-create sa'yo mismo ng hindi maganda. Ano bang kailangan mapatunayan sa sarili mo? Isipin mo nga ito, magkaroon ka ng maraming pera, malaking bahay, maraming babae. Isa yan sa lason o nagiging puison, pangunawang ng tao. Dahil sa iniwala na kailangan daw na may mapatunayan sa sarili. Kaya't alisin na natin ito sa ating pangunawa, sa ating sarili upang hindi na tayo makaranas nito. Ano pa ang kasunod? Ito yung pagiging tamad. Napaka-ano nito, tindir nito na nagbibigay din ng hindi maganda o sa bawat tao dahil sa pagiging tamad. Ito na yung umaasa na sa ibang tao. So, hindi ito sa pagiging tamad sa trabaho. Ito yung pagiging tamad ng bilang nabubuhay. Kung ano man ang kailangan mo. Siyempre, kailangan mo talaga na magkaroon ka ng pagkain, kumuha ka ng makakain para sa sarili mo, o mga pangangailangan mo para sa ating physical na katawan, ay kailangan gawin mo yun. Ngunit, hindi dapat napipressure yung sarili mo. Dahil, karamihan ng tao pag naging tamad, ay nakakagawa ito ng hindi maganda. Pag naging tamad ka, gusto mo ay makuha ang isang bagay sa madalian lang, o kaya maling paraan. Ando na yung tinatawag ng pagnanakaw. Magnanakaw ka mo yung mga material na bagay, hindi lang sa material, mismong kaalaman ay nananakaw yan. May taong mga magnanakaw sa kaalaman. User na tinatawag o nanggagamit lang. Gagamitin lang yung kaalaman ng ibang tao upang makasurvive sila na tinatawag. Kasi nasasanay na yung tao sa survival, pabuhay daw upang makasurvive. So parang pumunta lang pala dito para upang makaranas talaga ng hirap. So sa ganung pangunawa pa lang, alam na natin na kapag nabuhay pala talaga yung tao dito sa mundo, ay andun yung hirap. Kasi yun na yung mindset ng tao, di ba? Survival. Kung magiging tamad ka, magbibigay talaga ito sa'yo ng hindi maganda sa pangunawa mo kasi tamad ka. Kasi makakagawa ng ibang tao ng
hindi maganda sa kapwa nila o ikaw mismo makakagawa ka ng hindi maganda dahil sa pagiging tamad. So ano pa itong kasunod na nagiging lason o poison na kailangan alisin na natin o palayasin na natin sa ating sarili? Ito na yung kayabangan. Napakatinding lason po ito o poison. Dahil sa kayabangan ng isang tao, galon din ako dati. Kayabangan ko na napakalakas ko sa inom, sa sigarilyo. Anong nangyari sa akin? Nagkasakit ako. Na kailangan kong ipakita na malakas ako sa inuman, napakatindi ko sa sigarilyo. Anong nangyari sa akin? Nagkaroon ako ng iba't ibang sakit. Sira yung ngipin ko sa kakasigarilyo at inom. Upang may maipakita lang sa kapwa, nakakagawa ng hindi maganda sa kapwa. Magnakaw, may maipagyabang lang sa kapwa, para lang may maipakita sa kapwa. So, alisin natin ito. Isa ito sa nagbibigay ng lason o hindi maganda na nararanasan araw-araw. Di nila alam na isa mismo ito sa pinagmumulan ng hindi magandang nararanasan ng ating stress dahil sa kayabangan. Ano pa itong kasunod na nagiging lason o poison? Ito na po yung darkness o hatred. O parang nilulukuban na tayo ng kadiliman palagi. Yan na po yung may galit tayo sa sarili natin, may galit tayo sa kapwa na kahit wala namang ginagawang hindi maganda, andun yung galit. Minsan kagigising mo pa lang, andun na kaagad yung galit, andun na kaagad yung stress. Kasi dahil sa sobra ng nararanasan natin, hindi mo alam na lason na pala yung pangunawa mo dahil sa dami ng nakatira dyan sa sarili mo ng mga servant ng invisible na kulungan ay andun na yung kakagising mo pa lang, nandun na yung galit, bago matulog nandun yung galit. Dahil sa nakatuon na yung pangunawa mo, yung isip mo, sa mga bagay na konektado mismo sa invisible na kulungan. Mayroon kang hindi nakuha na bagay, nandun yung galit. Hindi lang nasunod yung sinabi mo, andun na yung galit. Diyan mismo sa sarili, mayroon tayong hatred, mayroon kang galit sa kapwa. Lason at poison niya na matagal na diyan sa sarili mo. At itong mga to ay magkakakamag-anak to, magkakatropa to, itong mga lason na ito. So, yung magkakaroon ka ng hatred dahil sa inggit mo, magkakaroon ka ng galit na kahit wala namang ginagawang hindi maganda yung isang tao, nandun yung parang nakaka-intriga naman itong pormahan nito. Parang nakakaasar naman itong mukha ng tao na to. Dahil yan sa, nakatanim na pala yan sa ating sarili, sa ating pangunawa. Yung hatred na minsan kaunting tulak lang na nakikita natin. Andun kagad yung galit tayo, nandun kaya alisin po natin yan. Isa po yan sa pinakamatindi na nagbibigay sa atin ng hindi maganda sa araw-araw. Kahit may mga nakagawa man sa'yo ng hindi maganda noon, alisin na natin yung hatred na yun. Kasi hanggat dala-dala mo yun, lagi yan na makakaranas ka talaga ng hindi maganda sa sarili mo. Hindi mo yun aalisin bilang nakalimutan mo na. Alisin mo yun upang hindi ka na makaramdam sa sarili mo ng stress. Ngunit, huwag mong kakalimutan. Dahil nangyari na yun upang hindi na gawin sa'yo ulit ng tao na yun kung sino man nakagawa sa'yo ng hindi maganda. Tinatawad mo na siya sa kung ano man nagawa sa'yo hindi maganda, ngunit hindi mo kakalimutan yung ginawa niya bilang proteksyon mo sa sarili mo na hindi na mangyari uli na magawa sa'yo yun. Dahil kapag pinatira mo yan sa pangunawa mo sa sarili mo, isa yan sa magpapaulit-ulit na mararamdaman mo minsan, bigla na lang papasok sa isip mo. Dahil tinanim mo na sa sama ng loob mo. Sa bahay nga natin, di ba? Sa bahay mo mismo. Sinong mga nakatira doon? Sinong natutulog doon? Yung kapatid mo lang o magulang mo o kung may pamilya ka na, yung mga anak mo, kayo lang. Kung wala ka pang asawa o yung mga kapatid mo, nanay mo. Kasi bahay nyo yun, di ba? So, ganun din yan sa pangunawa natin. So, ibig sabihin, pinagtitiwalaan mo sila, palagay ang loob mo sa kanila na hindi gagawa ng hindi maganda, na hindi mag-create sa'yo ng hindi maganda, kaya nakatira sa bahay mo, okay lang, di ba? Ngayon, hindi mo basta-basta papapasukin, patitirahin ang isang tao na hindi mo kilala. Ganon din yan sa pangunawa natin. Ano man o sino mang tao ang alam mong gumawa sa'yo ng hindi maganda o hindi natin kilala o nagdudulot sa'yo ng hindi maganda, ay wag mong patitirahin sa isip mo o sa puso mo pag ka magtatanim ng sama ng loob. Wag mo silang bibigyan ng puwang na tumira sa sarili mo. At ito na yung isa na pinakakailangan natin na malaman natin sa sarili. Pinakamatinding lason ito. Kasama ito mismo sa layer na at ito na mismo yung bumura dahilan binura mismo ang sarili mo, ang pangunawa mo. Binura mismo kung sino ka o kung saan ka nang galing o anong purpose mo dito sa mundo o saan ka patungo. At ito na po yung pinagmumulan ng kasamaan ng karamihan dito sa mundo. Ng paulit-ulit na nararanasan. Ito na po yung naging ignorante ka na mismo sa sarili mo.
Kaya ang nakatira na mismo at nagmamanayobra sa sarili mo, sa pangunawa mo, ay yung invisible na kulungan. Dahil hindi mo nakilala yung sarili mo, dahil nagkaroon ka na ng ego, nagkaroon ka na ng karakter na kailangan mong ingatan. Iyon na yung mayroon ka ng image na kailangang ingatan dito sa ilusyon na mundo. Dahil sa nagkaroon ka na ng ego o karakter na kailangan mong ingatan, kailangan mong gawin kung anong ginagawa ng karamihan, kailangan mong sundin kung anong ginagawa ng karamihan. Kaya kapag hindi mo ginawa ang ginagawa ng karamihan, ang sasabihin sa'yo, rebellious ka, hindi ka marunong makisama, walang pangarap na tao. Dahil kakaiba na yung ginagawa mo. Hindi ka na nagsusunod-sunuran sa ginagawa ng karamihan. Dahil nalalaman mo na at nakikita mo na itong invisible na kulungan. Ngayon, upang hindi ito makita, ginawa kang ignorante. Kung sino ka mismo, kung saan ka nag-umpisa, saan ka naggaling, anong purpose mo dito sa mundo, at saan ka patungo, ay nakalimutan mo na dahil nga nalaso na ng husto ang pangunawa mo, na-control ka na ng husto ng invisible na kulungan, ikinulong ka na sa invisible na kulungan at binigyan ka na ng karakter o ego upang yun na ang proteksyonan mo yung ego mo at karakter mo. Hindi ka na mag-uusisa, hindi mo naaalimin yung sarili mo kung sino ka mismo. Kaya't ang tingin mo sa sarili mo ay napakaliit na at babase ka na mismo sa pera, sa material na bagay. Ando na yung basihan kung sino mas maraming pera, kung sino mas maraming makuha sa material na bagay. Ayun, yung successful na tao daw, nandun yung palakpak ng karamihan. Yung tunay na successful na tao, masayang tao, ikaw lang mismo makakapag-define niya sa sarili mo. Hindi mo lang alam na nangyayari sa'yo more than perfect. Walang ibang tao na pwedeng makapagsabi na successful ng ibang tao, kapwa nila. Ikaw lang mismo makakapag-define yan. Yan ang totoo. Paano kung ingitor yung kapwa? Kapwa na magde-define sa'yo, ay yan, hindi successful yan. Mas marami pang pera ko dyan. Yan ang totoo. Bibigay ko sa inyo yung isang lason o nagdudulot ng hindi maganda sa karamihan na dahil din sa kagagawan ng servants na may physical na katawan. So, hindi lang pala mga hindi nakikita. Mayroon din palang nakikita. Ito na yung may physical na katawan din sila dahil sumakay na sila sa masamang sistema dahil sa kasakiman upang sariling interes. Dahil ang namumuhay na sa kanila, ang pangunawa nila ay ganun na rin sa pangunawa ng mga servants ng invisible na kulungan. Tagasunod na rin sila sa masamang sistema dito sa mundo. At ito na po ang isa sa pinakamatindi na pinagmumulan ng hindi maganda sa bawat tao. Ito na po yung droga. Ano ba ang klase ng droga? Napakarami. Karamihan, ulit-ulit na nakahagawa ng hindi maganda sa kapwa. Pagnanakaw, pananakit sa kapwa, mismong pamilya, asawa, pagsasamantala, o minsan pagkitil pa ng buhay ng ibang tao dahil dito sa droga. So, tandaan nyo ito kasi napakatindi nito na lason. Napakatindi nito na nagdudulot talaga o sumisira sa bawat tao. Wag na wag mo itong kahayaan na mapunta ka dito. Maging alipin ka ng sistema, maging alipin ka ng invisible na kulungan. Wag na wag mong hahayaan. Kapag nakakaramdam tayo ng hindi maganda sa sarili, pumunta ka sa tahimik na lugar, magdasal ka, kausapin mo yung sarili mo. Nandyan sa mismo sa sarili mo, ang tunay na musay. Kilalanin mo siya, humingi ka ng gabay sa kanya, kausapin niyo, palakasin mo ang connection sa kanya. Hindi yung kukuha tayo ng comfort sa mga material na bagay na hindi natin alam na lalo pala tayong malulubog, masisira ang pangunawa natin, lalo tayong malulubog sa kasamaan. At tandaan natin, wag nating kakalimutan na ano man ang mga desisyon natin sa sarili natin, ano man ang mga napapanood natin, naririnig natin, nakikita natin, ay pwede itong panggalingan ng tunay na salita ng Mosay o true source o pinagmulan ng lahat. At malalaman lang natin yan kapag hindi na bias ang ating pag-aanalisa at kung maaari ba itong magdulot ng maganda sa sarili mo at sa kapwa mo ay galing yan sa musay. At kung ito ay pwedeng magdulot ng hindi maganda sa sarili mo at sa kapwa mo, ibig sabihin ay hindi yan galing sa kanya. Dahil tandaan natin na ang tunay na mga gabay o salita talaga galing sa kanya ay manggagaling yan kahit saan. Ang importante lang ay alam natin kung paano natin ito analisahin at kunin. Yan ang totoo. At patuloy natin na palakasin ang koneksyon, ang relasyon sa ating nag-iisang tunay na musay o true source o pinagmulan ng lahat dahil patuloy mo nang may intindihan ng lahat, patuloy nang malalaman ng lahat. At anytime pwede mo siyang kausapin, anytime ay pwede mo siyang pasalamatan dahil nandyan siya mismo sa sarili mo. Kaya't ideklara mo yan sa sarili mo, kilalangin mo yan sa sarili mo
na ang divine power o ang tunay na musay o pinagmula ng lahat ay nandyan mismo sa sarili mo, nasa puso mo, nasa pangunawa, nasa pagkatao mo. Kaya't ibig sabihin ay hindi mo pala kailangan ng ibang tao upang makausap mo siya palagi. Palakasin mo ang koneksyon sa kanya, ang relasyon at koneksyon sa kanya. Napakaraming paraan po. Mas maganda kung sa tahimik na lugar, kahit saan man niya basta tahimik na lugar ay napakaganda na kausapin natin siya palagi. At kung anuman mayroon ka ngayon ay pagpasalamat mo yan. Dahil hindi mo alam kung anong mayroon ka ngayon. Sobra pa pala sa perfect na ina-expect mo yan. Kaso nga lang, hindi mo lang nauunawahan dahil sa nandyan pa rin yung mga lason o poison o nagiging parasite sa sarili mo, pangunawa mo. Kaya alisin na natin ito upang maiwasan na natin na makaranas ng hindi maganda araw-araw. O maiwasan na nating makaranas ng paulit-ulit na stress o tinatawag nilang problema. At kung may natutunan ka ay malaking bagay na rin sa akin at sa channel ko na i-like mo ang video ko at subscribe kayo sa akin at press na rin ang notification bell nang sa ganun ay updated kayo sa mga susunod na gagawin kong video dito sa channel ko. See you po sa next video ko.